time check, 1:00 ng hapon. Tanghali tayo lumabas ngayon. Dapat ano to, heat training eh, kaya lang medyo makulimlim. Maganda panahon sa tanghali na ng gising. Natry natin mag 100 kilometers ngayon. Ang destinasyon natin Pampanga. Tingnan natin kung San Luis o San Fernando. Ang dadaanan natin ngayon papuntang San Fernando, dadaan tayo Plaridel Bypass. Hindi tayo mag MacArthur Highway. Pagpabalik na lang tsaka tayo mag MacArthur Highway. Pero ngayon dito sa may Baliwag muna tayo dadaan. Galing tayong Marilao, Bulacan, nasa looban pa tayo. Pero mamaya dyan sa may unahan, may shortcut dyan eh, papuntang Philippine Arena. Doon na tayo dudugtong ng MacArthur Highway. Tapos pasok tayo sa may Balagtas papuntang Plaridel Bypass. Ito yung shortcut papuntang Philippine Arena. Hindi na natin kailangan dumiretso. Ito pagkalampas itong tower na to, pwedeng kumanan eh. Pero motor pa lang ang pwede, tsaka bisikleta, tsaka tao. Kaya sa'yo na lang yung Philippine Arena, kitang-kita na. Then make a U-turn. Take the next right. In 300 meters, make a U-turn. Charot! Philippine Arena na agad. Ang lapit, natipid natin yung siguro mga 2 kilometro, 3 kilometro kung iikot pa tayo MacArthur. Sa totoo lang, medyo kinakabahan ako sa ride na to. Parang buong 2025 yata hindi ako nag-long ride. Kung meron man, mahaba na yung 50 kilometers. Hindi ko alam kung kakayanin ko pang mag 100 kilometers. Tapos tanghali pa nagsimula ako. Inisip ko na lang bahala na. Pwede ko naman dahan-dahanin. Tignan natin kung paano ko tatapusin itong century ride na to ng paunti-unti. Kahit maraming pahinga, kahit mabagal ang usad, kahit bilad sa araw, kahit nabudol pa nga ni Google Maps. Tinuro ng mapa? Ha? Tinuro ng mapa? Tinuro ng mapa dito eh. Pares tayo, buti ako nakabisikleta. Kaya nga eh. Ang importante, matapos. Basta ang mindset ko lang dito, parang yung mindset ko lang sa mga dating long ride ko. Divide and conquer. 4 na 25 kilometers lang yan. Pagkada 25 kilometers lang ang target, parang puro short ride lang yan. At begin with the end in mind. Ini-imagine ko na nakabalik na ako dito at natapos ko na yung ride. Kaya parang ang dali lang. Akala ko nga hindi ko nagagawin ng mga ganitong klaseng ride at ganitong klaseng mga content. Pero dahil sa mga comments nyo nung nag-vlog ako na nagpapaalam na sana ako sa long distance cycling content, nabuhayan ako ng loob. Ginanahan ulit akong mag-ride dahil naging malinaw sa akin na may purpose pala ang pagiging ianhaw ko. Kaya let's go mga kapot-pot! Rock music! Pasok! One 1:30 ng tanghali, ang daming sasakyan ah. Hindi kagaya nung ride ko nakaraan sa Malolos umaga. Medyo konti, ngayon dami. Ramdam yung sikip. Kaya mas pinili ko rin tong ruta na to, mag norte. Kasi kung sa Manila ako pupunta, sigurado mas matraffic ngayon, holiday season. Paglampas natin ng konti dito sa Balagtas, meron tayong kakananan dyan papuntang Plaridel Bypass. Pwede sana tayong dumiretso doon kanina sa MacArthur Highway, tapos diretso na ng Baliwag. Pero mas pinili natin tong Plaridel Bypass para bumuka yung ruta natin sa Strava. Follow nyo ako sa Strava, Ian Howe. Tsaka sakto kasi pag dito 50 kilometers doon sa target natin puntahan. Tapos balik na tayo via MacArthur Highway naman para ma-eksakto natin yung 100 kilometers.
Kaliwa tayo dito sa sa gas station. Ito na yung Plaridel bypass. Actually pwede rin diretso, pero para maganda na agad yung kalsada, dito na tayo sa kaliwa. Dito pa lang naramdaman ko na agad na nalambutan tuhod ko. Takbong 20 kph lang ako, hirap akong paangatin ng speed. Hindi kagaya nung ride ko kahapon na nakakapag-maintain ako ng 25 kilometers per hour. Nasa 20 kilometers pa lang to mula nung nag-ride out ako. Nag-decide ako na magmerienda muna, baka sakaling madagdagan ng energy ko. Okay, Plaridel bypass na, dire-diretso lang tayo nito. Dulo-dulo. Grabe, ang tagal ko rin nalas na tumaan dito. Kailan ba? Last year pa ba? O early this year. Ang tagal kong di nag-long rides. Gravity. Buti na lang talaga, maganda panahon ngayon. Alas 2 ng hapon, no? Hindi masyado mainit. Usually, gantong oras, grabe init dito. Dahil parang palayan to eh. Ngayon hindi, maliwalas. May Boss Coffee na rin dito ah. Pag dito ka dumaan sa Plaridel bypass, di ka rin magugutom dito. Ang daming kainan dito. Daanan kasi ito ng mga malalaking truck, ng mga biyaheng probinsya. Kaya maraming hintuan para kainan. May Jollibee tsaka Swiggy's na rin dun, no? Grabe yung mga yan ah. Dito sa lugar na to maraming bully. Ano, bulihan dito eh. Dami ng mga stopover dito, para na siyang ano, NLEX. Grabe, na-miss ko yung mga gato eksena. Yung parang kala mo nasa kawalang ka. Although malapit pa lang ito ngayon, hindi naman tayo nakakalayo. Pero ganito na rin yun. Pagka mga nasa probinsya ka, tapos mag-isa ka na lang, mamadya ka lang, dire-diretso, na iniisip kundi yung biyahe mo. Parang sabi nga, sasarap mag-bike na kanta. Tanggal lang yung problema. Tanggal yung problema, sarap mag-bike. Tiyak mamamangha ka Parang kayo malamig at pero mainit. magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Putik, nagkamali ako, sumampa ako sa flyover. Kung pala sa ilalim ako, doon ako pupunta, papuntang Bustos. Pag dito, lalampas-lampas tayo sa target nating 100 kilometers.
Dito tayo papuntang San Luis. Balik tayo sa ilalim ng flyover. Tapos pasok tayo sa kanan. Masyadong malayo pagka diretso ko yung yung bypass. Mamimiss natin yung Santa Rita pagka ganon, ni San Luis. First time kong napasok tong area na to. Ano ba to? Bustos pa rin ba to? Oo nga, Bustos, Bulacan. Ay hindi, ito ba yung papuntang Bustos Dam? Kung ito yung papuntang Bustos Dam, napuntahan ko na to. Mali ako doon, nasa kabilang side pala ng flyover yung Bustos Dam. Ay hindi, kabilang side yata yung Bustos Dam. Ay ano ba? Putik, hindi ko na alam, bahala na. Tingnan natin kung ano nasa unahan. Basta sinundan ko si Google Maps. Ang tina-target natin, Pampanga. Wow, dito pala labas mo, Malolos na ulit First time ko na putpad dito sa side na to Diocese of Malolos, Santo Niño. Saan tayo? Sundan lang natin yung Google Maps. Bali Malolos pala yung ilabasan natin doon. Tapos dito tatagos tayo ng Baliwag. Tapos San Luis, Pampanga. Ayos, bagong salta. Ito, first time ko talaga napunta rito. Sunod-sunod na tayo kay Google Maps. Uy, mura ng diesel dito, 51. Dito na pala ako papunta. Galing Marilao. Sarap, na-miss ko yung ganito. Yung may napapasyalan ka na first time mong nasa salta. Kaliwa daw tayo rito, sabi ni Google Maps. Ito problema kay Google Maps minsan Papasok ka niya sa kaloob-looban, kulang lang ipasok ka niya sa kusina ng mga tao. Tulad na ito, looban na ito, hindi na ito daan na sasakyan Miski motor, hindi masyado dumadaan dito. Pinaka masaklap kong naranasan dyan sa Google Maps, pinasok ako sa compound mismo Grabe. Ito medyo ano pa to, banayad pa to. Oh, may sasakyan dun na Budol Maps din ba to? Sikip na tinuro ng mapa? Ha? Tinuro ng mapa? Oo, tinuro ng mapa dito Pares tayo, buti ako nakabisikleta. Kaya nga Ano kaya, kasya na kaya ako dito? Mukhang kasya naman. Kasya naman yan. Kasya na. Ayun nga, parehas nga kaming na Google Maps. Ang hirap talaga pag na Google Maps ka. Nako, dito masikip. Mukhang alanganin ng sasakyan niya rito.
Ito. Hindi, kasya. Kasya, kaya lang kailangan talagang driver ka rito. Dito mahirap na talaga. Kakailanganin gumalaw ng mga tricycle. Shout out! Channel 2! Channel 2! Ay, mahihirapan dito si SUV. Oh, may gulay, hindi pa siya makaka-atras doon. Na kailangan gumalaw ng mga sasakyan. Yari, GG yung SUV dito. Good luck, kuya. Buti na lang ako nakabisikleta. Nangyari na rin sa akin minsan yan. Dala ko yung pick up. Doon naman sa Barangay Kutkut, Bulacan. Ganyan na ganyan din nangyari. Ayun, ito na yung main road. At traffic, kulay-pula sa Google Maps. Down on Benigno S. Aquino Avenue in 50 meters. Ayun, baliwag na pala to. Fairness kahit masikip ang kalsada, maayos naman ang asfalto, dire-diretso lang ang biyahe natin, wala masyadong lubak. Ayun, Pampanga na pala tayo. Yung pala Tagos na pagkatapos ng Baliwag. Ito na, arko na tayo ng Pampanga. So bali pagpasok pala ng arko na yun, Candaba, Pampanga. Okay. Tapos may kakaliwaan dyan sabi ni Google Maps, bandang unahan. Yun nga, ang target natin dito sa ride na to 100 kilometers. So 50 kilometers na punta, tapos yung another 50 kilometers na balik via MacArthur Highway, 50 kilometers din. So makaka-century ride tayo. Ayos tong dinaanan natin ngayon. Halos karamihan first time kong nadaanan. Tulad na itong ruta na to, nakakadaan dito. Ngayon lang ito napakita sa vlog natin. Medyo naninibago pa ako sa malayong biyahe. Nakaka 40 kilometers pa lang tayo, pero pakiramdam ko tagal-tagal na ng padyak. Samantalang dati 40 kilometers di pa tayo umihinto niyan. Kanina sa 20 kilometers nagmerienda na agad ako eh. Tapos yung takbo ko rito medya lang, 20-20 lang takbuhan natin. Talaga alalay, hindi pa natin kayang pumersa. Yun, nice view sana ng Arayat. Okay lang, medyo nakubera ng konti, pero sarap dito sa part na to, presko. Walang kaharang-harang, bukid lang oh. Mahangin.
Tsaka mababa na yung araw, 4 o'clock na, 4:02. Medyo ano na, banayad na yung sikat ng araw. Oh, San Luis na ba to? Barit. Alam ko San Luis yun ah. San Luis na nga to. Oo nga, tama, San Luis na nga to. Nakita ko yung business address doon, isang tindahan doon, San Luis, Pampanga na. Maganda rito sa San Luis, marami mga bukid rin dito. Yun, naka 50 kilometers na tayo pagdating dito sa Barangay Hall Santa Monica. Ano muna tayo, pahinga muna, merienda. Sakto na 50 kilometers, another 50 kilometers pabalik para makompleto yung ating 100 kilometers sa target. Makapag-merienda. Tapos ang habang stretch to hanggang ano, hanggang saan nga ba yun? Sa may Caltex. Kaya ako nagpaganina, napanood ko yung Barra Swing chat mo eh. Ganun ba? Ay, matagal ako hindi nagpay. Kapit, kinalahan ulit ako. Napanood ko yes. yung kay si Master. Teka, saan ka? Doon, papuntang ano na, Tamos. Okay. Daanin din siguro yun. Ba't ang baliwag na? Ha? Ba't ang baliwag na? Ba't na maliwag na? Galing ako ano eh, lecture. Nakot yung Barra Swing chat mo kanina. Kinalahan ako, sabi ko bukas, pipira ako. Ayos. Basta kalauna, umalis na Kung ako. ginanahan ako sa comments ninyo sa YouTube, kaya nag-long ride ako ulit, mas lalo pang nadagdagan ng dahilan ko ng personal mismong sabihin sa akin ng kapotpot natin na nagbisikleta ulit siya dahil napanood niya ang huling ride ko. Dahil sa sinabi ni Master, ginanahan ulit akong pumadyak at nakadagdag sa moral ko para tapusin ang ride na ito at gumawa ng mas marami pa. Okay, break time muna. Bayad. Kita mo yun, no? Si Master. Napanood lang yung vlog natin. Sinipag na mag-bike. Pati ako tuloy sinipag din mag-ano. Pati ako tuloy sinipag din. Dire-diretso na tayo nito
Isang mahabang stretch to hanggang Rotonda. Tapos kaliwa tayo na papuntang Apalit. Grabe, buti nakapag merienda ako rin kanina sa Alphamart. Medyo nalalambot ako kanina. At least nakapag-recharge tayo, nakapag-rehydrate, tapos nakapag-switch. Kaya medyo may pagpadyak tayo. Kanina sa may pagpasok ng San Luis tsaka bandang Candaba, parang 15 lang yata takbuhan ko. Hindi ako makalampas ng 20. Ngayon medyo umangat tayo. Saka nabawasan rin yung init, kaya medyo presko na padsyakan. Ayun, tapos na isang stretch galing San Luis. Dito tayo sa may Rotonda. Tapos dito tayo sa kaliwa, papunta naman yung San Simon. Pag dumiretso ka, papunta Mexico. Pag kumanan ka, papunta Arayat. Pero ito Arayat yan. Ito doon Mexico. Dito tayo San Simon. Tutumbukin yan NLEX. Tatawirin natin NLEX, tapos MacArthur. Isang mahabang stretch nito, dire-diretso lang, San Simon Bypass. Sakto to, dadaan tayo rito ng maliwanag pa. Yan ang tina-target ko, makabalik ng MacArthur na saktong pagkagat ng dilim. Pag dito kasi minsan mahirap pag madilim dito. Minsan mabibilis ang mga sasakyan, tapos madilim. Dear Ate Charo, halos nakalimutan ko na kung gaano kasarap ang ganitong pakiramdam kapag naglo-long ride. Sa tagal kong hindi bumiyahe at lumayo, ngayon ko lang ulit ito naranasan. Mabuti na lang at andyan ang mga kapot-pot para bigyan ako ng rason para muling balikan ang isang bagay na muntik ko nang kalimutan. Kung ako ang naging dahilan kung bakit kayo nagsimulang pumadyak at kung bakit kayo patuloy na pumapadyak, ganun din ang nagawa nyo sa akin. Kaya tuloy ang paglalakbay natin, mga kapot-pot. Haba din itong San Simon Bypass. Kung mga 10 kilometers din siguro, kulang-kulang. Higit kumulang. Ang pinakadulo na to yun nga NLEX. Uy, traffic na naman. Malapit na tayo sa NLEX eh. Tatawirin lang natin NLEX patumbok ng MacArthur Highway. Oh, welcome to the holiday rush. Grabe ang traffic dito. Puno. Kabilaan. Ang konting kembot lang, MacArthur Highway na tayo. Kaliwa tayo, northbound, southbound pala. Pagkana northbound yun. Ayun yung Caltex. Diyan tayo kakaliwa. Home stretch na. Sarap magbike, grabe. Last 35 kilometers. Grabe, haba ng 100 kilometers ngayon. Samantalang dati, minamani-mani lang natin yan. Bale, unti-unti magiging easy ulit sa atin yan. Kailangan ng panay-panay ang long ride. Munisipyo ng San Simon.
Buti maayos na yung kalsada rito. Dati itong area na to medyo hassle dumaan dito. Daming ginagawa. Ngayon maganda na oh. Tsaka medyo maliwanag, maliwanag ilaw. Hindi ganun kaliwanag pero pwede na. Ganda rin na. Uy, Guest House of Chicken. Shout out sa ating chef. Time check 6 PM. Medyo kahit matagal yung biyahe natin, maaga pa talaga ito kasi na-expect ko yung 6 PM dun sa may sa may San Simon pa mismo, sa may Caltex. Pero nakarating tayo doon ng mas maaga pa sa 6 PM. Nandito na tayo sa Apalit. Grabe itong Apalit, para ka rin nasa Manila, ang busy. Gabi na. Pero dahil pang tao, saka dami kasi establishment sa labas. Dami nagsulputan mga restaurant, mga establishment. Yun, nakawala rin sa busy spot na ang Apalit. Diretso na tayo rito. Nakakalumpit. Time check 6:11. Approaching Arco na tayo ng Apalit. Bali exit na tayo ng Pampanga. Kalumpit na yan. Bali 73 kilometers hanggang dito. Konting-konti na lang. Tapos na yung ating Century Ride. Yun, nakalusot din dun sa nakalusot din sa traffic. Ang daming tao rin, may grasa rin eh. Maganda ang daan pabalik ah. Maayos ang kalsada, maliwanag ang ilaw. Imagine mo na lang kung wala pang kinurakot, kung hindi pa rin nakawan yung gobyerno natin. Nice, ganda ng daan, maliwanag. Tsaka maganda asfalto. Sarap mag night ride. Time check 6:41. Walter Mart Malolos na tayo. Walter Mart Malolos. Last 25 kilometers. Time check 6:52. Malolos flyover na tayo. Merienda muna tayo. Nakaka 83 kilometers na tayo. Last stretch na. Pahinga lang tayo tapos isang diretso na pauwi. Saka Mountain View.
Ayun, time check 7:21, 88 kilometers. Hanggang dito, palabas na tayo ng arko ng Malolos, Bulacan. Mukhang lalampas tayo sa target nating 100 kasi nasa 91 na ako eh. Ang alam ko balagtas hanggang sa amin 10 kilometers eh. Pagiginto pa lang tayo. Siguro may mga sobrang 5 kilometers. Kaya pagdating dito, sarado na yung loop natin sa Strava. Doon tayo kanina pumasok eh, papuntang Plaridel Bypass. Nandito na tayo sa Balagtas. Mga another 10 kilometers. So sobra nga tayo ng mga 5 kilometro sa target nating Century Ride. Ayun na, dito na ang eksaktong 100 kilometers natin sa approaching Philippine Arena. Hanggang bahay mga plus 5 nga. At ito na nga, nakumpleto natin ang 100 kilometer ride na to. Maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng lakas ng loob at ng dahilan para gawin ulit ito. Tuloy-tuloy na tayo. Kung di pa kayo nakakapag-like at nakakapag-subscribe, huwag nyo kakalimutan naman ng kasabihan ng mga Kastila, ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Hanggang sa muli, salamat.